Welcome guys sa aking YouTube channel. Dito po tayo ngayon sa Barangay Santa Catalina para mag truck ride po. Yan po si Jonas. Bali yan po yung truck nila hanggang sa taas, baba ng Mount Paldingan, Barangay Santa Catalina, Binalunan. Yan po yung mga kasama natin. Webes ngayon, December 3. Pagdating ng Sabado, mag-uumpisa na yung race mga kaibigan. Kaya abang-abang po tayo. Okay guys. Dito na po tayo sa tuktok, pero di pa po tayo nangalahati. Di pa po natin narating yung start line. Sponsored by Smart. May mga jump sila dyan, oh. Ito po yung technical portion po ng truck, oh. Kahit magpreno ka dito, talagang tuloy-tuloy yung pagbulusok ng bike, oh. Ito ang mga madulas. Madulas yung mga graba. Yan, oh, yung Mount Paldingan, oh. Hindi po ito yung Mount Paldingan mismo. Tabi lang po yung Mount Paldingan, oh, yan. Palabas na yung haring araw. Marigatan na nga talaga dito. Yun, kuha na yun, nagrikat mga giduron. Mahirap magtulak guys ng bike. Hiking na to, hiking. Hirap palang magtulak ng bike. Pahinga tayo saglit. Maganda yung pakiramdam pag ganitong pinapawisan ka. Ano, ganda ng kapatagan, oh. Yan, oh, matarik na downhill. Tara ulit guys. Mahigit 1 kilometro ata yung layo. Finally guys, dito na po tayo sa starting line. Bali, tayo po yung nauna kasi wala pang ibang tao dito. Yan. Ayan po yung Barangay Alibeng. Yan po kami nanggaling kanina. Yan po yung barangay po namin. Bali mamaya isit po natin yung helmet cam nandun po sa dibdib para makunan po natin yung anggulo ng racetrack. Diyan, ipadas mo. Mag-ground ka mo lang dyan, may kantuti mo lang. Tan! Okay. Warm up pa lang yon mga kaibigan. Warm up. Ang kagandahan nito, kami po yung nauna. Kasi mamaya ng konti baka marami na rin yung mga mag-iinsayo. Marami na kami dito. Ito yung kasama natin guys. So guys, sintil lang natin.
po si Nissan, nangunguna. Binabanatan niya yung technical. Hirap. Relax lang, relax lang. Bali sila po yung sasali po sa MTB Racing po. Sina Jonas at si Nissan. Ayun na pala si Jonas oh. Payay madimod jay. Nagsislap tayo. Kadilap. Karo rin. Sinslap. Palagtam na basit. Nekat di kadina. Sige, practice pa more. Para makabisado yung mga rampaan dyan oh. Kaway-kaway kayo dyan, sa YouTube tayo. Ayan ang mga... Sa elite kayo ma'am? Elite? Ay. Kanina kunti lang pero ngayon parami na ng parami. Yan o, hi fans! Hi, fans! Sa YouTube tayo ah. Oh. Oh, next. Sige, sige, sige. Oh, bakit? Bakit? Iso! Magtagso dito pak na. Babae yun guys, babae.